Love Trip mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara's Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Lord, patawan. Lord, sakto. Sige nga. Ayan na, eto na ang perfect time para ikay magdasal at patawarin ni Lord. Oo, bakit naman kasi ganon? Tingnan mo na naman yung mga mata mo, be. San na naman nakatingin? Alam mo sa sarili mo na may jowa ka. Pero andyan ka, humaharot ka ng kaopisina mo. Sabi ko sa'yo, may kilala ka bang ganon? Sige nga, tingnan mo yung katabi mo kung mukhang chick boy yan chick girl. Basta kung sino man yung katabi mo, isa siyang chick. Anyway, it's a happy Thursday, kabisyo. Yes, I'm back. Ako pa rin to, ang babaeng takbo ng takbo. Wow! Sa isip mo. Your daldalerang atleta, DJ Mara Tony, para sa programang Love Trip. Yo, pakinggan nyo to. Trip lang. Trip! Taray, every Sunday nagdadasal, pero kapag ka weekday, makasalanan. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, papasok ako sa opisina. Tapos magkakasala. Okay lang, daanin mo na lang sa prayer mamaya. Anyway, ako pong inyong makakasama, makakadaldalan, magmula 3 to 6 p.m. yan. At kung ikaw ay medyo namamblema ngayon, kung ikaw ay medyo hindi pa nakakain ng masarap kaninang tanghalian, saktong-sakto ka nang napuntahan, B. Eto na ay, hindi naman ako magpapakain. Gusto ko lang naman sabihin, sakto kang napuntahan sa stasyon kasi ako ang iyong Hindi! Anyway, huminga ka muna dyan ng kaunti. Okay lang yan, sabi ko nga sa'yo, diba? Hanggat may problema ka, tandaan mo, buhay ka pa. Pero kapag wala ka ng problema, malapit ka na. Sige na, labas mo muna lahat yan. Labas mo lahat ng baho, iutot mo na yan, go. Kung di mo kaya, sige, isinga mo. Labas mo lahat, huwag kang mahihiya dyan sa katabi mo. Sino ba yan? Eto na, sige na, breathe in. Ayan, yan ang gusto mo, diba? Exercise, hinga-hinga. Breathe in and breathe out. 3 beses para masaya. Isa pa, breathe in. Laliman mo. Ulit. Breathe in and breathe out. Okay, last one. Ito na. Breathe in and breathe out. Sarap, diba? Alam mo, sa buhay ngayon, lahat mabilis. Kahit papaano, diba, medyo na-relax ka dyan. O, kuhanin mo na yung tubig mo. Sabihan mo yung katabi mo. Huwag ka masyadong malungkot, B. Okay lang yan, pagdadaanan lang yan. Huwag mo na masyadong maraming iniisip. Huwag na lang isipin mo. Harot. Anyway, mamaya mo na ulit ako isipin. Ito isipin, ito perfect tong music na to. Paborito ko to. Ang galing talaga ng playlister namin, Shout out kay Sir Tons Resherdo. Pili ko ilalagay niya rin yung Hands Up, Gabriela. Mamaya na humarot. Anyway, tuloy-tuloy lang po ang Feel Good Music. Ngayong Feel Good Thursday. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1